afternoon everyone! For today's video ay magluluto po ako ng hulog-hulog. Ito ay tawag dito sa Bicol. Ewan ko po sa inyo kung ano pong tawag dyan sa inyo. Ayan, yung kamuting kahoy po pala ay galing sa tita ko. Binigay po sa amin. Marami po yata silang tanim sa kanilang nyogan. Kaya binigay po yan sa amin. Yan nga po yung hinahanap ko dito. Ang hirap pong hanapin yung kamuting kahoy ko dito. Mag-order ka pa sa may mga tanim. Sabi ko nga po kay Papa ay magtanim siya ng ganyan. Kasi mahilig po ako magluto. Po kayang kamuting kahoy, kahit anong luto, pwede mong gawin dyan. Kahapon ay nagluto ako ng ginataang kamuting kahoy. Sabi ko ngayon ay hulog-hulog naman yung aking lulutuin. Namiss ko kasi yun. Siguro sa isang taon, hindi pa ako makapagluto niyan. Ngayon ay binigyan kami ng tita ko, talagang lulutuin ko siya kasi talagang namiss ko yan. Yan, sabi ko sa anak kong bunso ay bidyuhan niya ako habang ako'y nagbabalat ng kamuting kahoy. Kaya marunong na mag-video, ayan o, sabi ko wag lang siyang magalaw kung magkuha ng video. Ayan, dinalatan ko na nga po lahat yung mga kakailanganin kong kamuting kahoy, ayan, at kinayod ko na nga po siya. Isa-isa ko na nga po siya hanggang maubos. Mahirap lang po yung pagkayod niyan. Matagal ang proseso, pero pag natapos naman ay talaga naman sulit yung pagod mo. Pasensya kayo at yung background ay masyadong maingay kasi nga po ay maulan. Kapag maulan po talaga ay nakakagutom, parang ang sarap kumain ng kumain. Tapos kung nga pong kayo rin ay aalisin ko po yung sabaw ng kamuting kahoy. Hindi po ako marunong magluto ng mga ganyan at natingin-tingin lang po ako sa mga lola-lolo ko sa paggawa niyan noon. Ayan, natuto po ako kung paano gumawa. Naalala ko pala yung lola ko sa Tarum. Ayan, mahilig po siyang gumawa ng mga ganyan. Kaya ay naalala ko siya ngayon habang gumagawa ako. Matagal nga pong proseso ito. Ang daming ginagawa para At mamaya ay bibilog-bilugin ko po yan pagkatapos na maalis po yung sabaw niya. Ayan, at tapos na nga po. Ayan, binilog-bilog ko na nga po siya. Ang nagawa ko po dyan ay nasa 3 plato. Medyo marami-rami na din po at okay na kako yun. Baka kako masobrahan yung ginawa ko at hindi maubos. Yung binigyan ng tita ko ay meron pa rin tira. Para bukas, kung sakaling sipagan, ay gagawa po ako ulit ng panibagong recipe. Ayan, at nagkudkud na rin ako at ginata ko na rin. Ayan, sinalang ko na nga po yung gata. Pinakulo ko muna siya ng mabuti. At pagkatapos ay nilagay ko na nga po yung mga binilog-bilog kong mga kamuting kahoy. 3 plato nga po yung nagawa ko po dyan. Medyo marami na rin po. Ayan, nilagay ko na po yung mga ginawa ko. Siguraduhin lang pong kumulo na po yung gata. Ayan, pinakulo ko siyang mabuti. Ayan, at tatakpan ko po yan at wag muna po siyang haluin at hindi pa siya matigas. Pag medyo luto na po yung bilog-bilog, ay pwede nyo na pong haluin yan. Ayan, hinalo ko na nga po siya at medyo matigas na siya. Kasi pag hinalo mo ng malambot pa, ay kakalat po yun. Masisira yung pagkabilog-bilog na. Yung gata ko pala ay 3 beses kong ang ginata yung nyog para marami siyang sabaw kasi gusto ko talaga yung may sabaw nito. Yan, hinayaan ko lang po siyang kumulo ng kumulo kasi ang gusto ko po nito ay yung malapot, yung sabaw niya. Nilagyan ko pa nga siya ng tubig dyan kasi ang nilagay ko po ay mainit na tubig para mabilis po siyang kumulo. Ang sikreto pala nito ay yung pakuluin mo siya ng pakuluin hanggang lumapot yung sabaw niya. At ganyan nga rin po talaga yung ginawa ko at pinalapot ko siyang mabuti at niluto ko pang mabuti yung mga bilog-bilog na yan. At inalis ko nga po yung sabaw, di ba po, ng kamuting kahoy. Meron pala doon na yung sabaw niya ay meron pang nabubuong parang like arena. Pwede nyo po ihalo din po dyan sa niluluto nyo. Ayan, talaga naman masarap na at luto na siya.
At hinayaan ko po siyang kumulo pa siya ng kumulo dyan. Talaga naman masarap siya. At mamaya ilalagyan ko na po siya ng asukal. At siya nga pala, nilagyan ko pala yan na bago ko pinakulo yung gata, ay nilagyan ko po siya ng asin. Ayan. Kulo na po siya. Ayan, malapot na po yung sabaw niya dyan. At pinakulo ko pa siya ng pinakulo ng ilang beses. Kasi alam nyo naman, pag ganito yung panahon ay talaga nakakagutom. Parang lagi po ako nag-iisip ng aking mga lulutuin para sa mga bata at sa aking pamilya. Basta meron lang pong lulutuin ay ako'y magluluto talaga. Ayan, luto na po siya. Talaga naman napakasarap at ang sarap ulit-ulitin ng ganitong luto, kaya lang ay medyo matagal lang po yung proseso ng kanyang paggawa. Bago man lang matapos yung proseso na yun ay talagang gutom na gutom ka na. Ayan, alam nyo ba na walang natira dyan at kulang pa sa mga bata at naghahanap pa sila, kulang daw yung niluto ko. Ayan, sabi ko nagtira ako ng konti, akala ko ang dami na, kulang pa pala. At pati yung asawa ko ay kumain, nagustuhan niya talaga yan. Para kasing patatas lang. Ayan, lahat ng luto ko ay gustong gusto niya. Ayan, tinitikman niya talaga yan. Ayan, nag-akuha na nga rin po ako yan para masubukan na kung masarap. Ayan, at sinerve ko na nga po kila mama at papa at sa mga bata. At gustong gusto po nila yan. Salamat po, magluto na rin po kayo at talaga namang masarap. Thank you for watching everyone.